Yo, today's vlog, pupunta kami ni Bam Bam The Great sa punta kami doon, basta doon banda. Bibili ng putukan. Hindi pa lang sasama sa akin si Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Jimmy Boy. Ay yung OG. Ngayon hindi na. Nalulong. Nakakatik yung pagka-chick boy kasi nalulong na. Pinarehab na namin yan. Ikaw, di ka rin ba? Hindi ka adik. Tanduay sa tanduay lang. Tanduay lang siya adik. Yo! Di pala namin doon na videoan yung paano para makita nyo na meron na akong kotse din. Para bigatin ba? Bigatin. Minsan lang tayo magbuhay mayaman ba? Oh, papunta na kami ng Talisay ngayon mga brother. Mga jaw. Okay, wait lang. Wait. Thousands of years later. Hindi niya kita yung binili namin, no? Ito yung binili namin, no? Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayun, no? Na-scam tayo. Kala ko mamumura tayo. Parang nagmumura yung presyo nito. Peace.